Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Anad. Taong 1980, Gabaldon, Nueva Ecija. Itong mga panahong ito, kasalukuyang ginagamot ng mananambal itong si Anad. Habang nagpapatuloy ang kanilang gamutan, ipinagtapat ng manggagamot sa kanyang mga magulang ang isang panganib dulot sa mga ritual na pilit nitong isinasakatuparan. Ayon sa matanda, hindi biro ang sitwasyong kinakaharap ni Anad gawa ng nakapatay ito ng anak ng duwending tinatawag na Tagobo. Kung hindi ninyo na itatanong, ang mga Tagobo ay isang uri ng mga laman lupa na halos kahawig na kahawig ng mga duwende. Bibihira ito kung magpakita sa mga ordinaryong tao, subalit mahilig yung manirahan malapit sa mga baryo. Ang mga Tagobo kasi masyadong natutuwa kapag marami silang nakikitang tanim na namumuhay sa lugar na kanilang tinitirhan. Isa na din ang pagsilay nila sa kagandahang tanim ng mga tao, kagaya ng mga pinya at mga palay. Mahilig din silang gumawa ng butas sa ilalim ng lupa na siya namang kadalasang sinusuotan ng mga pagkain nilang palaka. Bagaman mababait na nilalang ang mga Tagobo, hindi pa rin sila dapat na ipagsawalang bahala dahil sa mga nakamamatay nilang sumpa. Kapag nakagawa ka ng masama sa mga ito, asahan mong hindi lang ang iyong katawang lupa ang paparusahan ng mga nilalang, kundi maging ang iyong espiritual na anyo. Sa kaso ni Anad, ang dalawang aspeto ng kanyang pagkatao ang kasalukuyang pinaparusahan ng mga Tagobo. Naniniwala ang albularyo na kahit ilang taon pa man ang lumipas sa ganoon niyang kalagayan, makakabalik pa rin siya sa normal kung yon ay maisa sa katuparan ng mga nilalang na dumakip sa kanyang wisyo. Dahil sa sitwasyong kanyang kinakaharap, kung kaya't tanging pagdarasal na lamang ang nagagawa ng kanyang mga magulang. Masyadong bata pa itong si Anad noong pinarusahan siya. Sa pagkakatanda niya, nasa edad 18 taong gulang pa lamang siya nang mangyari ang insidente. Ayon pa sa kanya, hindi na umaasa noon ng mga magulang niya na makakabalik siya dahil sa dahan-dahang pamamayat ng kanyang katawan. Mahirap mang sabihin pero sa estado niyang yon, 2 buwan na lamang ang natitirang palugit ng albularyo. Bukod kasi sa butot balat niyang katawan, nagkalat na din sa kanyang binti ang iba't ibang uri ng sakit, kagaya ng galis at mga pigsang halos kasing laki na ng kamao. Sa paglipas pa ng mga araw, hindi pa rin siya sinusukuan ng matanda. Habang patagal ng patagal ang panggagamot nito sa kanya, unti-unti naman itong nauunawaan ang mga bagay-bagay na kanyang pinagdadaanan. Inakala ng matandang albularyo na may matututunan siya sa sakit ni Anad pero bigo siya. Pagtungtong ng unang araw ng 2 buwan, kusa na ding nawala ang hininga nitong si Anad. Nang malaman ng kanyang pamilya na patay na siya, agad naman itong inihanda ang kanyang lamay. Inimbalsa mo muna itong si Anad bago ilagay sa kabaong. Akala ng karamihan patay na talaga siya pero sa pagsapit ng 9 niyang lamay, laking gulat na lamang ng mga taong naroon sa kanilang pamamahay nang masipat siya nitong umupo sa kanyang kabaong. Pagsilay ng mga taong naroon sa paggising niya, mabilis na naman yung nagsitakbuhan habang patuloy na sumisigaw. Dahil sa pangyayari, tanging ang kanyang mga magulang lamang ang natira sa harapan ng kanyang ataul. Nanatili yung tulala habang nakatitig sa kanya na para bang hindi yun makapaniwala sa kanilang mga nakita. Nay? Tay? Ano hong nangyayari? Bakit sila nagtatakbuhan? Tanong ni Anad habang pilit na bumababa sa kanyang kabaong.
Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, agad naman siya nitong inilalayan at diniretso sa kusina ng kanilang tahanan. Upang hindi na matakot itong si Anad, nagpasya ang dalawang wag nang ipakita sa kanya ang kabaong minsan niyang pinaghimlayan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dumating ang manggagamot na siyang tumulong noon kay Anad. Pagsilay nitong nasa maayos siyang kalagayan, maging ito man ay hindi makapaniwala sa kanyang mga nasisilayan. Ilang ulit pa nitong sinampalang kanyang sarili sa pagbabakasakaling panaginip lamang ang bumungad sa kanyang mga mata. Pero nang mapagtanto nitong totoo ang kanyang mga nakikita, doon pa lamang yun kinabahan ng husto. Dahan-dahang lumapit ang albularyo kay Anad, hinawakan siya nito sa pagmumuka at kinakabahang nagwika ito sa kanya ng, Anad, totoo bang ikaw yan? Matapos itong marinig ng binata, hindi naman ito gaanong makaimik. Gawa ng sa pagkakaalala niya, hindi niya gaanong nakakausap ang albularyo. Bihira lang kasi siyang magkasakit noon, kung kaya't bihira lang din ang kanilang pagkikita. Upang maliwanagan siya ng husto sa mga nangyayari, nagpasya ang kanyang mga magulang na magtapat sa kanya. Lahat ng kinakailangan niyang malaman ay inilahad nito, nang sa gayoy hindi na siya magtaka kung bakit gano'n na lamang ang nangyari sa bahay nila. Nang mapag-alaman ni Anad ang tungkol sa mga nangyari, doon pa lamang nanumbalik ang kanyang wisyo noong minsan siyang alipinin ng mga tagobo. Bagaman hindi kumpleto ang kanyang mga alaala, nasisiguro niya na bago niya nilisan ang mundong ito, merong ibinigay na isang makintab na bato ang hari ng mga laman lupa. Tapatan ding inilahad ni Anad sa kanyang mga magulang at sa albularyo kung ano ang dahilan kung bakit nagawa niyang makatakas sa lugar na yon. Ayon sa kanya, na magmula noong ikinulong siya ng mga nilalang, hindi na niya nagawa pang masilayan ang labas ng mundong yon. Ang palagi niyang nasisipat sa lugar, mga naglalakihang uod na kulay ginto na siya namang nagbabantay sa mga katulad niyang bilanggo. Halos buong buhay niya sa loob ng silid na yon, hindi niya pa nakitang nagpahinga ang mga nilalang na walang sawang umiikot sa lahat ng mga nakakulong roon. Dagdag pa ni Anad na isang araw, bigla na lamang bumukas ang pintuan ng kulungan na siyang naging sanhi upang makalabas sila ng tuluyan. Pagsilay nila sa paligid, bumungad sa kanila ang angka ng mga tagobo na nakahandusay sa bawat sulok ng lugar. Nag-umpisa na ding mamatay ang uod na nagbabantay sa kanila ilang segundo lang matapos nilang masilayan ang pangyayaring yon. Pag-ikot ng paningin ni Anad sa paligid, nasipat niya ang isang tagobong may daladalang baul na nagmamadaling lumapit sa kanya. Pagbigay nito ng baul na yon, agad din naman yung humandusay at kasabay nito ang pagliwanag ng buong lugar na kanyang kinaroroonan. Matapos niya yung masilayan, nagulat na lamang siya paggising niya nang mapagtanto niyang nakabalik na pala ang kanyang wisyo sa loob ng kanyang katawan. Dahil sa mga bagay na inilahad ni Anad, halos hindi naman makapaniwala ang kanyang mga magulang at ang albularyo sa mga isinalaysay nito. Bagaman imposible para sa kanila ang ganoong bagay, nasisiguro nilang nagsasabi ito ng totoo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, agad namang nagpasya ang albularyo na ilayo na si Anad sa kanilang lugar. Masyadong mapanganib sa kanya ang manatili roon, lalo pat karamihan sa mga nakakita ay walang kakayahan para maunawaan ang mundo ng hiwaga. Nagkataon namang wala sila noong pagpipilian, kung kaya't hindi na nagdalawang isip pa na pumayag ang mga magulang niya. Sa paglalim pa ng gabi, agad namang umalis si Anad kasama ang albularyo. Bitbit niya ang iilan sa kanyang mga gamit, kagaya ng mga damit at mga lumang larawan.
Napakahalaga kasi kay Anad na madala ang mga bagay na yon, lalo pat inaasahan na niya na yon ang huli nilang pagkikita. Makalipas lamang ang ilang minuto, agad naman silang umalis sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila ang daan, mangiyak-ngiyak namang naglakad ng mabilis itong si Anad habang paulit-ulit na pinagmamasdan ang kanilang paglayo sa lugar. Anad, magpakatatag ka. Hindi pa dito nagwawakas ang lahat. Naniniwala ako, balang araw maiintindihan nila tayo. Pero sa ngayon, ang kinakailangan mong gawin ay mabuhay at magpatuloy. Wika ng albularyo sa kanya matapos nitong maramdaman ang bigat ng kanyang dibdib. Dahil sa sinabi ng matanda, kahit papaano naibsan ang kalungkutan na kanyang nadarama. Sa pagbagtas nila ng daan, inabot sila ng ilang araw at linggo. Marating lamang ang kanilang pupuntahan. Ayon kasi sa kasama niyang albularyo, uuwi sila sa probinsya nito para magbagong buhay. Naniniwala kasi ang matandang yon, walang nakakakilala doon kay Anad maliban sa kanya. Lumipas pa ang 5 buwan. Kahit masakit pa ang loob ni Anad dahil sa mga nangyari, nagpatuloy siyang mamuhay kasama ang matanda. Sa mga oras na nakakaramdam siya ng lungkot, ibinabaling na lamang niya ito sa mga gawaing bahay at bukid. Yon ang nagsisilbi niyang pamatay oras upang pansamantalang matakasan ang kanyang masalimuot na nakaraan. Bagaman isang ordinaryong baryo ang kanilang tinitirhan, hindi pa rin siya pinapayagan ng albularyong makipaghalubilo kahit kanino. Ang labis pa noong ipinagtaka ni Anad ay kung bakit sa pinakaliblib silang lugar tumira imbis na sa sentro. Hindi naman pinagbibigay alam ng albularyo sa kanya ang katotohanan sa likod nito, na parabang meron yung napakabigat na sikreto na patuloy sa kanyang itinatago. Subalit, sa pagsapit ng buwan ng Nobyembre, tila bang nagbago ang ihip ng hangin. Habang abala si Anad sa paglilinis ng kanilang tahanan, bigla naman sa kanyang lumapit ang matanda habang seryosong nakatitig sa kanyang kinaroroonan. Dahil sa palagi naman silang nagkikita tuwing umaga, kung kaya't inakala niyang isang normal na araw lang yun sa kanila. Ngunit, lumipas lamang ang ilang minuto, pag-upo niya sa harapan ng matanda, seryoso naman yung nagwika sa kanya ng, Anad, kinakailangan mong mag-ingat. Yung mga kalaban natin nasa paligid na sila. Ilang araw ko na silang pilit itinataboy pero tila bang nararamdaman nila ang iyong presensya. Matanong lang, ano ba ang dala mo sa katawan mo? Bakit kanila sinusundan? Nang marinig naman ni Anad ang sinabi ng albularyo, agad naman niyang hinubad ang kanyang damit, sabay turo sa kanyang dibdib. Pagsilay ng matanda sa animoy isang ugat na nakabaon sa pinakagitna ng kanyang katawan, laking gulat na lamang nito dahil sa bagay na kanyang nasilayan. Tila ba ang lahat ng katanungan nitong dinadala ilang buwan na ang nakakaraan ay tuluyan ng nasagot. Maya-maya pa, nang maibalik na ni Anad ang damit niya, mahinahong sumagot naman ito sa albularyo ng, Manong, yung nakita mo kanina, yun ang bagay na bumubuhay sa akin. Sabi ng tagobong nagpalaya sa akin noong nakakulong ako, magsisilbi ko itong daan ng aking kaluluwa. Subalit meron yung karampatang kapalit. Magiging lapitin ako ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dahil para sa kanila, isang napakalakas na mutya ang aking tinatangan. Hindi ko nga alam kung totoo yun, pero dahil sa mahiwagang nilalang na ang naglahad sa akin ng bagay na yon, papaniwalaan ko ito. Matapos niyang makapagwika, minabuti naman nilang dalawa na ibaling sa ibang bagay ang kanilang paksa. Malakas kasi noon ang kutob ng matanda na merong palihim na nagmamasid sa kanilang tahanan. Naniniwala naman yung posible itong mangyari
sa kadahilan ng hindi pa nila tuluyang nababauna ng depensa ang kanilang tinitirahan. Kinahaponan, habang nagpapahinga silang dalawa, meron silang napansing 7 kataong naglalakad sa harapan ng bahay nila. Maya't maya yun kung tumigil na parabang meron itong pinagmamasdan sa kanilang lugar. Ang labis lang nila noong ipinagtataka ay kung bakit panayang pagdaan ng mga ito kahit nasa kabilang ibayo ang daan ng karaniwang tinatahak ng mga tao sa baryo. Dahil sa pangyayaring yon, pinili nilang ihanda ang kanilang mga sarili sa mga mangyayari pagtungtong ng gabi. Habang hindi pa noon tumatalikod ang araw sa kalupaan, naging abala naman silang dalawa sa pag-ahasa ng kani-kanilang mga armas. Nagpakalat na din ng mga buhay na salita ang albularyo sa paligid upang hindi basta-bastang makakapasok ang mga aswang. Sa pagsapit ng 7:00 ng gabi, unti-unti nang nag-iba ang ihip ng hangin. Medyo umaambon din noon, indikasyon na merong ginagawang kakaiba ang mga aswang. Naniniwala kasi ang matandang albularyo na kapag umula ng gabi at wala namang ulap sa langit, may mga ginagawang karumal-dumal na bagay ang mga aswang. Isang senyales ang ambo na hindi nagugustuhan ng kalikasan ang ginagawa ng mga ito sa mundo. Sa pagpapatuloy ng ganoong pagpaparamdam, nagawa na nga nilang maihanda ang kanilang mga sundang at kutsilyong gagamitin sa paparating na digmaan. Makalipas lamang ang ilang minutong paghihintay, sa hindi inaasahang kaganapan, bahagya naman silang natigilan nang makarinig sila ng alulong ng aso di kalayuan sa kanilang tahanan. Maya-maya pa, pag-amoy nila ng kakaibang simoy ng hangin, agad naman siyang binulungan ng albularyo na maghanda. Kampante naman noon si Anad kahit papaano, lalo pat nagawa na rin niyang mataglay ang iilan sa mga aral nito. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, nakaramdam na nga sila ng mga pag-aangil sa buong paligid. Hindi nila alam pero parang anlalapit lang ng mga nilalang na yon dahil sa lakas ng kanilang boses. Pero ayon sa matanda, napakalayo pa nito sa kanila, gawa ng kapag malapit ang aswang sa isang lugar, pabulong ang boses nito. Kapag malayo naman, napakalakas nito na parabang ilang pulgada lamang ang layo nito sayo. Nang marinig naman yon ni Anad, kahit papaano, hindi pa rin sinasakop ng nerbiyos ang kanyang katawan. Ang tanging iniisip niya lamang noon, sundin ang lahat ng turo ng matanda sa kanya upang hindi siya malagay sa alanganin. Maya-maya pa, nang maramdaman na nila ang lakas ng presensya ng mga aswang, minabuti na nilang kaharapin ang mga ito sa pamamagitan ng paglabas sa kanilang tahanan. Dahil siya ang malapit sa pinto, kung kaya't siya ang unang nakasilay sa paligid. Pagsipat niya sa kanilang bakuran, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang normal naman ang lahat. Nang akmang tatalikod na siya para kausapin ng matanda, bigla naman siya nitong itinulak papalabas, sabay wika ng, "Huwag mong tatalikuran ng mga nilalang na yan. Kapag nalingat ka, aatake sila. Hindi ka nila pagbibigyan para makalaban." Matapos siyang marinig ni Anad, doon niya unti-unting napapansin ang mga nilalang na animoy nagtatago sa kadiliman ng lugar. Bagaman hindi niya nasisilayan ang wangis ng mga ito, nasisiguro niyang nasa paligid lamang ang mga nilalang na yon, nagtatago sa mga anino ng puno. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon niya nasipat ang mga wangis taong tila bang nakabitin sa mga sanga ng puno na nasa labas lamang ng kanilang bakuran. Maya-maya pa, paisa-isa namang nagsilundagan ng mga ito at kasabay nito ang pagbungad sa kanilang mga harapan. Habang pinagmamasdan niyo ni Anad, napagtanto niyang nasa humigit 10 ang bilang ng mga nilalang na yon. Nasisiguro niya kasing may mga kasama pa ang 5 aswang na lumitaw sa harap nila,
na animoy tagapagmasid ng mga ito. Matapos nilang masilayan ng mga nilalang, lakas loob naman itong kinaharap ng matanda upang siya ay maprotektahan. Sa sobrang galit ng albularyo sa mga aswang, hindi na ito nagdalawang isip pang sumugod. Pagsilay naman ng nilalang na yon sa ginawa ng matanda, agad naman yung nagsipulasan at kasabay nito ang mabilisan nilang pag-ikot sa kinaroroonan nila Anad. Habang nakapaligid sa kanila ang mga nilalang na yon, panay naman ang ginagawa nitong pag-aangil na para bang naghihintay lamang ito ng pagkakataon para umatake. Maya-maya pa, bago sumugod sa kanila ang mga aswang, narinig nila ang isa sa mga ito na nagwika sa matandang albularyo ng, "Hindi ka mapapahamak kung tatalikuran mo siya ngayon mismo. Mamili ka, tanda. Ang buhay ng binatang yan o ang buhay ng mga kadugo mo sa lugar na ito? Alalahanin mo, napakalayo nila kumpara sa'yo." Matapos naman yung marinig ng albularyo, nagpatuloy lamang ito sa kanyang ginagawa. Bagaman hindi na ito sumagot sa mga bagay na itinanong ng aswang, nasisiguro ni Anad na siya pa rin ang pinili nito. Sa aksyon kasi ng matandang yon, tila bang ramdam na ramdam niya na kaya nitong isakripisyo ang pamilya nito, alang-alang sa kanya. Dahil sa ginawang pagsugod ng matanda sa kinaroroonan ng mga aswang, kung kaya't walang pag-aalangan naman yung pinagtulungan. Habang nakikipaglaban ng mag-isa ang matanda, si Anad naman naghihintay ng pagkakataon para umatake. Sa pagsilay niya sa isang aswang na papalapit sa kanya, nakangisi lang naman siyang tumitig dito habang hindi gumagalaw sa kanyang kinatatayuan. Pagtarak ng aswang ng matatalas nitong kuko sa kanyang tagiliran, agad naman niya yung hinawakan sa ulo at mabilisang idinikit ito sa kanyang dibdib. Matapos niya yung maisakatuparan, panay naman ang pagpupumiglas ng nilalang na parabang nais na nitong lumayo sa kanya. Pero kahit anong gawin nitong pagpupumiglas, tila ba wala yung sapat na lakas upang pangibabawan ang kanyang pisikal na kakayahan. Maya-maya pa, nang maramdaman ni Anad na nahihirapan na ang aswang, dahan-dahan naman niya yung binulungan ng, "Alam mo, kahit anong saksak ang gawin mo sa katawan ko, wala ka nang makikita dyan. Matagal na akong naembalsa mo. Kahit ang puso ko, nalusaw na sa loob ng katawan ko." Nang marinig naman yon ng aswang, tila ba bigla naman yung pinanghinaan sa mga katagang kanyang napakinggan. Paghugot nito ng kanyang matatalas na kuko na napaloob sa katawan ni Anad, doon niya napagtanto na nagsasabi nga yun ng totoo. Nang akmang sisigaw pa ang nilalang na yon, walang pagdadalawang isip naman niyang iniikot ang ulo nito. Sa pagkamatay ng aswang na kanyang nadakip, nagmamadali naman siyang lumapit sa matandang albularyo para yon ay tulungan. Halos buong puwersa sila noong nakipaglaban sa mga aswang hanggang sa dumating ang puntong nagawa na nila yung magapi. Ayon kay Anad, hindi basta-bastang mga aswang ang kanilang nakalaban noong gabi dahil 3 sa mga ito ay purong gabunan. Hindi rin pangkaraniwan ang kanilang mga tinatangang karunungan sa kadahilan ng may kakayahan ng mga yon na paralisahin ang kanilang mga katawan sa pamamagitan lamang ng mga marka na merong nakakapit na mga usal. Subalit dahil sa pagkakaroon ng patay na katawan ni Anad, kung kaya't ang mga karunungan nitong pinakawalan sa kanya ay hindi man lang umubra. Sa pagkamatay ng mga nilalang na yon, agad namang nanumbalik ang katahimikan sa buong paligid. Habang hinihila nila yon patungo sa gilid ng sapa, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Imbis na lilisan na sana sila sa lugar na yon, napilitan sila doong manatili, alang-alang sa mga mahal sa buhay ng albularyo.
Kahit alam niyang handa nitong isakripisyo ang lahat ng kamag-anak nito para sa kanya, minabuti niyang manatili doon upang magsilbing proteksyon ng baryo. Sa paglipas ng panahon, kahit papaano, nasanay na sa lugar na yon sila Anad. Nagkaroon na din siya ng mga kaibigan na siya namang labis niyang ikinagalak. Sa pagtanda niya sa lugar na yon, bitbit pa rin niya ang nakaraan niyang buhay sa piling ng kanyang mga magulang. At dahil na rin sa pagturing sa kanya ng matanda bilang anak, kung kaya't siya ang naging tagapaghalili nito ng lahat ng karunungan nitong tinatangan. Pero alam niyo ba, na dahil sa nakaraan nitong si Anad, kung kaya't nabansagan siya ng iilang mga antingero, na isang albularyong binubuhay lamang ng mutya ng tagobo. Okay, opinyon ko sa kwento. Si Anad para siyang naging zombie, no? Pero ang pinagkaiba lang rito kay Anad, nagtangan siya ng mutya ng tagobo, meron pa rin siyang utak, tsaka meron pa rin siyang pakiramdam. Pero ang sabi niya dun sa aswang, nung sinasaksak siya, di ba, pati puso niya, wala na ron, yung mga laman loob niya, wala na ron, pero gumagana pa rin lahat. So, ibig sabihin, ang talagang nagbibigay sa kanya ng buhay, yung nakuha niya ng mutya ng tagobo. Ang hindi ko lang alam, pinarusahan siya ng tagobo kasi nga, nakapatay siya ng anak Tapos binigyan siya ng mutya. Bakit kaya? Ano ba to? Siguro nangyari may sumugod sa tribo ng mga tagobo, tas uubusin na sana sila, no choice tong isa. Kaya ang ginawa niya, yung natira, yung nakita niya sa labas ng kulungan, ipinasa kay Anad yung kakayahan ng mga tagobo para si Anad na lang sana yung magpapatuloy nung nakagisna nilang buhay sa pagkatao ni Anad. Yun lang yung nakikita ko na bakit ipapasa kay Anad yung mutya ng tagobo na wala namang sapat na dahilan. Dapat nga patayin na siya pero hindi, binuhay pa siya ulit. Diba? Yun lang yung medyo nagiging tanong ko rito. O merong sagot to na nadaanan lang ng mata ko tapos hindi ko naintindihan. Baka meron sa inyo dyan na nakaintindi. Paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.